Hello po, magandang araw. Ang petsa po ngayon ay October 23, 2024. So ito po, nagkakape po tayo at PM po ito. Ngayong araw po na ito, parating po is yung si Christine. At ang balita namin ay signal number 3 po dito sa aming probinsya. Kaya ito po, tingnan po natin yung tanim natin na kamatis, kung anong pwede natin gawin para mapatibay at hindi sila matumba pag dumaan yung bagyo. Dito nga guys, halos araw-araw na nating chine-check ito. Pag wala tayong pasok, umaga at hapon chine-check natin yung mga posibleng pwedeng matumba. Ginagawa na natin ng paraan. Kalimitan nga guys, pagdating ko galing sa trabaho, mayroong mga nakalupay-pay o yung kamatis talaga, medyo mahina-hina ang kanyang ang kanyang mga puno, kaya madali silang matumba. Lalo ngayon, lumalabas na po yung mga bunga-bunga nila. Ito po, kumuha po tayo ng tulos para dagdagan po ng suporta yung mga poste nila, kasi lumulundo na po, kailangan na po ng dagdag suporta para medyo mas matibay yung mga pisi na nakatali, at doon natin nilalagay yung mga balag ng kamatis. Kung nakita nyo po guys, yung tanim natin last year, ang tinanim po natin dito ay talong. So pinalitan po natin siya ng kamatis, kasi ang kamatis ay makasakaling makahabol tayo sa magandang presyo, kahit papano siguro makabenta-benta tayo ng paunti-unti para makabawi din tayo sa mga gastos guys. Saka ito, ang plano ko dito, pag natapos na yung pamumunga nila, pag naubos na, ang gagawin natin, papalitan ulit natin to ng ibang pananim. Ang aking pinaplano dito, ang ipapalit ko po ay munggo. Kasi yung munggo, continuous din po yung pagbubunga nito. Tsaka yung munggo kasi, pwedeng imbakin yung kanyang butil, lalo't kapag nabilad ng maayos yung kanilang butil, may imbak po natin to. At magamit ng matagal yung ma-harvest natin pag munggo, yung ipapalit natin dito. Itong kamatis na to guys, first time ko pong magtanim dito ng medyo marami-rami na puno ng kamatis. Ito, medyo matrabaho para sila, hindi kagaya ng talong na hindi masyadong natutumba, mas matibay yung mga puno nila. Ang kagandahan lang dito sa kamatis ay mas matibay pala ito sa mga peste, hindi kagaya ng talong, lapitin po ng peste. Halos weekly tayo dun, o 2 times a week po tayo nag-spray noon sa talong. Ito sa kamatis, maano naman po ito sa abono. Gusto niya po every week may abono, tsaka iba't ibang klaseng abono, may foliar pa. Tsaka ano po ito, kailangan po natin mag-spray ng fungicide. Kasi minsan kasi pag tinama ng fungicide, mangungulubot, ay wala na pong pag-asa yung halaman na kamatis pag nangulubot na po. Ito nga lang, medyo maaksaya po sa oras itong kamatis na to. Maganda na rin libangan to, araw-araw andito tayo lagi, kaysa kung ano-ano nang gawin natin, punta-punta tayo sa mga barkada. Dito na lang tayo magtambay guys. Okay pa, magiging productive pa ang araw natin. Ito guys, nakikita nyo nga, medyo mahangin na po. Parating na yung bagyo, ang sabi, gabi. Bukas ng madaling araw, lalapag na yung si Christine dito sa North Luzon.
Ito nga guys, nakita nyo po, inabot na tayo ng dilim. Kailangan po natin mag overtime, mag double time para matalian natin yung mga lumulundo na nakamatis. Para pag halimbawa dumating ng bagyo, kagaya ng sabi nga sa ulat panahon, hindi po sila tutumba kinumagaan. Kaya kailangan natin bilisan guys. At kita nyo guys nga o, yung mga puno o, nag-ano na sila, gagalaw-galaw sila. Medyo lumalakas na po yung hangin. Sinyalis na po na medyo malapit na si Christine maglandfall dito sa parting mga North Luzon. Kaya kailangan nating madaliin guys. Ganto talaga, tiyaga-tiyaga. Libangan na rin guys. Ito nga, hindi na tayo maaninag dito. Nasa kalagitnaan po tayo ng taniman natin na kamatis. Medyo madalim-dalim na lang po. Ito, medyo dito sa part na to, medyo malapit na po tayong matapos. At nagtatawag na yung aking bunso, kakain na daw kami. Kaya kailangan natin madali. At narinig nyo po yun, tunog po yun ng cellphone na nagwa-warning na signal number 3 po itong Pangasinan, kaya kailangan natin magmadali talaga. At ito po, tapos na po tayo sa ating ginagawa. Ito po lang natin itong pinagkapian natin na natumba. Yun lang po sa ngayon, salamat at good day.